Balag saging mo sa labing. Oh, mahotag saging no. Kasi saging na sa takaron kay wa tay bugas. Kahit ang panahon kay sige nagkulan rin sa mga islit ang ulan ni katulo na ron pud kaadlaw. Mubaha na pud ni. Wa tay larong income. Wa ta kabaligya sa kantin. Wa pud ka trabaho padayon ron sa simbahan kay sig ulan. Oh, saging lang sa trada na to. Parisag kape. Oh, shout out sa premium kopi baka naman. Kamu saging enggak? Naghinog yung saging oh. Tugnog yung panahon. Ay, pamahaw yung maroon, pamahaw. Saging ang pamahaw. Patisteng naman yung pamahaw kay saging. Bago pa itong mata ng labay oh. Yaudah. Pamahon mo saging. Balag saging mo sa labing. Nahinog ako makita. Bilato ka na. Bili si Dave. Hinog. Ang Dave mo na oh. Hinog. Umay ka na hinog. Kaon ito kay ang duha pa ang ato man wala pa man naabot. Kaon ito kay ang hinog. Halang ko na din eh. Sigara naman niya. Quick chow.